Good luck sa laban mo, Manny! Subukan natin. Pagsak sa ESTERO. There you go. Joey! Mami, pera, Mami. Hello po. Ay, ang ganda na yung ni ate. When I come around, got the whole thing wobbling, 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 wobbling. When I come around. What's up, guys? What's up? Outfit! Divisoria! Video! Awkward yung ganun. Video ba yan? Pause ako, wait lang. Tagal mo nakapost. Ay, video ba na? Video ba yan? Sheena Jackson. Ay, Yeah. oo, nagsulong. Look. Janet Morrison. What's up, man? What's up, YouTube? Kanina. What's up? Subscribe! Good luck sa laban mo, Manny! Yaga, yan! Apa ganun? Laylay. Saan? Saan daw? Doon pa? Ayan. Saan daw? Laylay. Fly, lie. Laylay. Baby. Yan, laki-laki. Tayo na laylay. Ako order fly, lie, oh. 299 buffet. At mas lang naman tingnan na natin. Narito po tayo. Charot. Here in Laylay. Right now, Magkano ba yung sa we buffet? are entering the Laylay. po, 10. Tingnan natin yan, ha? Ano? 10 ano daw? Narito po tayo sa Lalayhon. Ay po ay mag-eat all you can 299. Halika, sama kayo. Hindi kasama kayo? Bababa po tayo sa isang secret passage, mga kaibigan. Medyo masikip. Sana po hindi illegal ito. Sabi. Baka mamapya tayo eh. Hello, hello po. Ay, ang ganda na yung ni ate. Alam mo. Yan, buffet. Buffet nga. Buffet nga, oh. Medyo nalungkot po ako, mga kaibigan. Tawanan mo yan. Hindi ko man po nakakakain. Kami po ayaw na dito sa Laylay Hotel. Medyo may kalungkutan po. Mga kaibigan, natin po kami sa Chinatown. Makikita niyo po ang kapatid ni Joey, ang mga kabayo nito. Mga tatay mo. Joey! Ay, nangyari sa'yo, Joey? Joey. Dahil po kami ay mayayaman, nandito po kami bumagsak sa ESTERO. There you go. Tuloy po tayo. Follow me. Sa kay discount. Maraming pwedeng ma-order, mga palaka. Order ka ba ng palaka? Palaka. Meron ba? Wala na. Ngayon, sir. Oh my God! Yun yung sila rin eh. Yun tayo sa harapan. Di ba meron? Yun sa Miguel. Ay, kukunin po natin ang San Miguel Old School sa LGA Fast Food. Ha? Sama ko. Ano? Pork little. Ay!
Ano yun? Plated? Ano? Plated. Bakit wala silang tempura? Meron? Who's that party? 3 days. Ano? 3 days. Parang nasa loob na tayo. Let's go. Nasa room. Okay. What's up, guys? Saan? Magdadasal pa tayo? Here in ESTERO. Kumakanta ka pa ba ng lips? Okay. Shrimp. Patay. Sweet and sour pork. Sama-sama dahil mayayaman po tayo. Wala na akong pera. Mami, mangungutang ako sa'yo, mami. Mami, may pera, mami. Meron po aming pagkain prawns, meron po kaming sweet and sour pork and hotel. Okay. Nakikita niyo ba ang mga palamuting ito? Pampaswerte. Palamuti. Dahil ngayon talaga. po ay year of the, I don't know, charot. Hindi pa alam lang niya. Malay kung anong year. Ang ano rito, Yun, kuha na mo yung mga plants na yan. ang ano rito, Bex, yung ano, dragon fruit. Oo. Ayun, may ayun, Ayun na, nakita ayun na. Parang may nakita na nga ako. Oo. Saka stripes na rin. Ito. Oops! Andito na po tayo sa Vice President. Oh, President na dito pala. na tayo, dito na tayo. President. Tara! President. Subukan natin. Subo natin. Charotera ka? May tatanong. Oh, may tatanong kami, pre. Itanong niya, game. May tatanong tayo. Doon ka, doon ka. Ay, magandang hapon kuya. Ako po si Denise. May tatanong po ako dahil first time po namin dito sa President. Anong tawag sa gumagawa ng hakaw? Shrimp na mga giniling. Hindi, yung gumagawa ng Anong hakaw. tawag? Yung taong gumagawa ng hakaw, ano? Dim sum boy. May iba, may isa. Okay. Alam mo sabi niya? Takawero. Dim sum boy tawag. Pero ang sabi ko naman, mga hahakaw. Pwede din, di ba? Pwede rin dim sum boy. Dim sum boy. Yung sa recto eh. Hakaw boy. Sa recto. Yung mga hakaw. Dim sum silang gumagawa. Okay. Maraming po salamat kuya. Pag, You made my day. pag umorder ka ng maraming hakaw, anong tawag doon? Alin? Pang marami ang hakaw. Galing, galing. Salamat, sir. Okay. Our first time. I need teacup right now. Uy, ano siya, oh? Talagang, ano siya? Legit, no? May mga ano eh. May mga anik-anik eh, oh. Sabi, ligit. Ligit. May roaches pare. Parang ligit vinegar pala to. Parang medyo maasim yung amoy. Napiki ako doon, napiki. May bakla ka. Bakla ka ng taon. It's the truth? Nothing but the truth? So help you God? Help me. The truth. Oh my god, this is like... Oh my god. Sulit yung ano. Best ako ever in the fucking world right now. Oh my god, like, oh my god. Did you feel it melting in your mouth? I can feel that it's coming right now. So, anong rating? Anong rating? It's approved for me. 1 to 5. 1 to 10. 1 to 10. 1 to 10, I'd give it 8. Why? Because I know I'll find something worth a 10, but this is pretty good for hakaw. Bakit hindi 10? Oh my god. Ano? Dalobat. Hindi ba? Okay, so okay naman. So far for me, it's a 9 Wow. because Social, ha? nothing is perfect, no one is perfect, so there's still room for improvement. So it's a 9. It's not a perfect 10. Thank you, Sang. Thank you.
Tarantado ka. Nagawa mo dito. Naghanap ako ng... Nostalgic ba tol? Oo, pre. Tangina. Binurong. Since elementary, may bili tayo. Ay, oo, tama. Anong year yun? 90s na. Hindi. 80s. Parang ano. Di pa ako boy nun. Late 80s. Ito pala si Corn, si Lorenzo, tsaka si Braso de Denise. Braso versus. Braso versus. Braso de Denise. Ito lang. Oo, ubus na yan namin. Eh, salpak mo sa mga mga. May isang pakasalpak lang. Ito yung the best. Paano mo nga ako? Lubog. Tumama yung kamay ko sa ano mo. Okay, Ang gayas mo. Takto lang, hindi ka mangubad. Oh. Ito pa yung pinili ni Mama ni Na? sa Hong Kong. Yung may Ah. branch sa Hong Kong, di ba? Pinilit ko si Paulong videohan ako kasi sobrang sarap nung egg tart dito sa Lord Staus. Stout. Yeah. Basta doon, masarap, sobra. Oh. It's really good. Kasi ng Korea-Korean. Ano ba yung sa litre? Ano? Pag-preserve. Mga harapon. When I come around, got the whole thing wobbin', wobbin'.